Walang lasa. Akala ko may lasa na yung balat. Fix dessert can't get sa pangko. So ngayon ay tinikman na pala natin. So galing to sa Dubai, nakisabay lang ako kay Rocky. Dude, salamat. Ito yung packaging niya. So sa packaging niya, meron siyang QR code. Tapos ililink ka nito sa, akala ko sa Dubai kanya mismo dadalhin. Pero yung QR code na to, ililink ka niya sa official Instagram ng Fix Dessert. So yung kinuha ko is yung pistachio. Kasi medyo mahal kapag yung lahat ng flavors. Let's go, the parong. Yung parong niya, kailangan i-runny mo pa yung dungo mo para maamoy mo na chocolate siya. So, syempre, yung chocolatey smell niya, parang KitKat na Cadbury. Yan. So, pistachio to, kinuha ko. Tapos, kanina, kinakain ko na siya. Yan yung laman niya. So, kapag ginanito mo siya, kasi usually, diba, binabanga to ng mga content creators. Ayan, ganyan siya. Garudo. Sorry. So, okay. Pag tinikman natin to, ano yung nasa loob niya? Maragamo. Yung nasa loob niya, yung green, maragamo siya. And then, matitikman mo talaga yung pistachio niya. And then, creamy, yung chocolate niya. Akala ko, nag-expect ako na parang mapait, parang dark chocolate yung lasa nung, ito, yung pinaka-base niya, pero hindi pala. At, ayan siya. Isa pa. Masiram. Masiram siya. If you're gonna ask me, sulit ba siya? I would say, oo, sulit siya. Kasi minsan mo lang naman manamitan yung mga ganitong klaseng pagkain, lalo na sa akin. So, kasi ako nung hindi naman ako galing sa marangyang pamilya talaga and all. So, I promised myself nung nagtatrabaho ako na kapag pumupunta ako sa mall, tumitingin-tingin lang ako ng mga mamahaling pagkain, chocolate. Sabi ko, sa sarili ko talaga, one day kapag nagkaroon ako ng magandang trabaho, kapag nagkaroon ako ng extra na pera talaga, I will definitely treat myself. So, isa to. I'm very thankful kung nasaan man ako ngayon, and I think yung mga ganitong pagbili ko na paminsan-minsan is a reminder for myself also na ayun, kahit medyo mabagal yung pag-arangkada ko papunta sa goal ko, at least nag-i-hero ako, nagmo-move ako. So, minsan-minsan, i-treat nyo yung sarili ninyo. Deserve ninyo yung mga masasarap na bagay sa mundo because with all your efforts, gagi pare, sino magse-celebrate niyan? Ikaw din. Itadakimasu. Masiram.